yung minalat idiyo, yung inalat idiyo na wala na pamilya. Ang kay Pon ay yung kay Puan. Sa ngunya na po niyo kay Puan maging preferred sa gabos na daw, gabos na oras. Yung kay Puan yung salvation, klarado sa kada sa tuya. Tama po. Kaya yung testimony kang ning pamilya nindo, testimony niya pinabot sa kuya kang tugang nindo si Sorabet. Naharang po na tinawan siya ng pagkakataon na may ayos yung buhay niya. Pero bagos na pa man, hanggang duman ang buhay niya. May dahilan lang kung anong daw, anong pizza na mao pa na hanggang duman ang kagadanan. Di ka na po na ito kami na kung ano din. Ngunyan, ngunyan na po ninyo na kay puntang maging clear sa satoya na ang salvation, once ikaw tumanggap ka sa kaburangnan, tinawag ng karapatan na maging akin ng Diyos. Bako ka na dawa sa ka magduman ng lugar, bihira ka magsimba, yung once ikaw tumanggap sa kaburangnan, exempted, wala po yan, dahil po yan, dahil yan inaapod na dahil ka makaabot sa panluang buhay. Bagos iyan ay kalooban ng Diyos dahil siya iniisip niya family para matao niya mga ray na buhay ang pamilya niya. Kaya ang niya pa niyo maging aware kita sa mga maging prepared kita lalo sa gabos kita maatubang sa Diyos. Aso lang, inutan lang yan. Nainot siya na makatubang sa Diyos kaysa sa toya. Sabi ko, prayer ko, magayon ang pagkagadang ka kaysa sa iba. Talo po na sabi ko yan. Magayon ang pagkagadang kayo dahil sa ini ay parang nagturog na sana. Tama. Pero yung ibang nagagadan, pinasakit na sa doktor. Grabing ginasus kang pamilya. Pero bago siniyo, tinawan ka mo ng kaginawahan na totally makaraot sa buot, makulog sa daghan, na mawara ng tugan, mawara ng kuwan sa pamilya, mawara yung haligi ng pamilya, nawara. Pero bagos, magpasalamat kita naman sa Diyos. Sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that gave His only begotten Son, whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life." Ang kaligtasan ay tinausain ng Diyos. Sa tuya man, ingkis man kitang bawian ng buhay, nakakasiguro kita sa langit kita maabot. Dahil tano, madumag kita sa langit dahil sabi ni Kristo, kung nasa ina ko, yaon man ka mo, yun yung kinaibot ni kinapaabot sa tuwing kakulangan. Kaya puntang maging matanggap kung ano ang yaon mo niyan. Kung ano siya mo niyan. Matanggap dapat ng kada pamilya. Yan kay puntay. Pag dahil mo yun matanggap, makulog sa daghan. May matan mo kayo, baka ka man magka-problema, mas magrabi mang problema, aabot kung nasa palibot mo. Tama? Kaya, ang pagkusay mo, kapatid magpasalamat ka, katupda siya ng Diyos. May purpose ng Diyos para maging mag-usog. Kapitan mo tatara mo yung Diyos. Na maging kuwang ka dapat, maging aware dapat yung maging lumani ka lugod sa kakurangan lalo. Para ang Diyos yung blessing ng Diyos, sunod-sunod. Kaya, ngunyan na po yun, pasalamat ako sa Diyos. Ito, yayaw kami po, hindi yung nakikidumamay sa inyo. Pero bako, makidumamay na magmundo, bagos kaugmahan ng sarong tao na siya ay nasa langit na. Pero sa maribot hindi yun, marauto na, tangayan na nag-uurog mo yan. Tama. Dahil, ang purpose naman, siya ay nasa heaven na. Kumbaga, pagpapala ng Diyos. Pagpapala ng Diyos sa iya. Sa nawalat, maraot sa pag di mo maintindihan, maraot sa daghan. Pero bago sabi ng Lord, yung nabibigatan, lumapit kayo sa akin. Papapahimayin ko. Kumbaga, nagagabatan ka, maglani ka lalo sa kagulangan. Hindi nangyari sa ako mo, maglani ka lalo sa kagulangan na i-comfort ka ng Diyos. Yung comfort na binatao sa tuloy ng Diyos, kahit puntang maging kalalo sa tuya. Kaya tayo, Panginoon, kayo po'y lumalapit sa inyong trono ngayong hapon. Lord, alam ko Panginoon, itong kapatid namin ito, nasa inyong panan. Lumalapit kami sa inyong Diyos, yung naiwan yung pamilya, kanyang anak, kanyang asawa, sa mga kapatid nito Panginoon. Lord, bigyan niyo po silang comfort, makomfort niyo po sila, O Diyos. Lalong-lalo Panginoon, ngayong
kwento ng ngayong araw na ito. Umasa pa nung kami na kayo po ang mag-comport sa kanila. Lord, banal na Espiritu ang magkilos sa aming buhay. Bigyan niyo kayo Panginoon ng pag-ibig niyo na mag-isa kami, magkadumamay, mag-isa sa ano man ang problema. Magtarabangan po Diyos. Lord, tabangan po kami na maging kaming karapat-dapat na mag-abot sa imong Ama. Kung ano pong pagkakamali po namin, patawarin niyo kami, linisin niyo kami ng dugo niyo na nabuhos sa cross ng Kalbaryo. Diadalayan niyo mo yung Diyos hanggang sa paglibing, Panginoon, hanggang sa ngayon, hanggang sa presenting ito, Panginoon, hanggang sa paglibing, ay na maging maayos po ang kanyang paglibing ng kanyang lupang katawan. Sabi niyo nga po, galing sa alikabok, at babalik din niyo sa alikabok. Lord, yung iyong anak, lumapit na sa inyo. Nandiyan na po sa inyo. Yung katawan niya pong, katawan yung lupa niya, ay babalik po yan sa alikabok, Holy Panginoon. Ang dalangin ng mga Diyos, yung kami niyang pamilya, kanyang asawa, kanyang mga anak, kanyang mga kapatid, magulang, Lord, i-comfort niyo po sila, O Diyos. Huwag niyo silang pabayaan, paitulutan na Panginoon Lord. Bakit po palakasin niyo po lalo ang pananampalataya nila. Nandito ho kami, nagpapalakasan sa bawat isa na maging ho kaming ihimplo, maging kaming pagpapala sa bawat isa sa amin dito, O Diyos. Thank you God sa araw na ito. Umaasa pa nung kami ang pagpapala niyo sa lugar na ito, ang pagpapala niyo sa pamilyang ito, at makamtan nila ang katiwasayan ng pag-iisip, katiwasayan ng puso. Salamat o Diyos sa protection niyo po sa bawat isa. Ngayon pong hapon na ito, nagpapasalamat kami sa iyong pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po. Ulit. God bless po.